We are here in IKEA. It's so big. It's my first time here. See the IKEA. We are in the parking. We are in the parking. Diba? Ganda. Ang laki pala nito, bakla. Mas malaki po sa mas malaki yata sa Ansa. Oo, diba? Diba? It's so big. Yeah, we are here, IKEA. Welcome to IKEA. Ayan, meron kaming phone holder. It's so nice here, really. Yan. Nag-IKEA para bumili ng candle. It's so nice. Very nice arrangement. See, also this one, it's nice. See, it's very nice idea. Brilliant. Yan. Yan. So nice. Kaya nga eh, it's so nice. Love this arrangement. Yan. Bottles. Ito nga, ang cute oh. Pang baby ano siya? Ano ba tawag dito? Children room. Oo, ito nice idea. Black pala na ano timba 'yon? Ang ganda oh, ito rin yung mirror. Di ano to sa study room. Study room yan. Yung design. Ang ganda niya. Titiklop. Kaya nga, parang dito. Ang ganda niya. Ako din pag gusto. Photo frame. Simple photo frame. Yan. Saan ang kordo na? Yan, ang ganda. Oo nga, ito yung pang kids area. Mga stop toy. No, ang cute. Ito gusto ko to oh. Ay, ayun, ang gaganda ng stop toy. There's a lot of balls in there. In the future. Ang ganda niya. Ang cute nga. Ito rin na pang baby.
baby. Pang baby stuff. Ang cute mamili. Mm-mm. Okay. Yan, nandito kami sa children's area. Ako din. Ate, it's buying again. Bakla. Ate. O, diba? Ang ganda niya. Paanhin ko naman itong maraming light. Ano ba yan? See, I like this one. For children's area. See, it's nice. See, it's so nice. Ito na ako. Nice mirror. See. Ay, naglalaro si Basha. Yan. Operator ngayon ha. Bashang, it's auto, Pindutin mo doon sa dulo. saan? Ayan. The lip. Yes. Press na ng elevator. Yan. Ano talaga oh? Ito 150 pills ang yung isa. No? See? We are here in utensils area. Utensils bakla, no? Baking kitchen utensils. Because Bashang, she loves baking. Nakabili na kami ng kutsilyo, ng picture frame, ng kandila. Oo, 950 lang. So cute. Alin? Alin? Yan. It's very nice. I love this plate. It's pink. Yan. Mga spoon. Smart area. We are Ay, mas here. maganda pa dito, maliit. Ito. Champagne. Parehas lang ba? 1.2 yung isa. Champagne glass. Wine glass yan. Pero kailangan natin ang board glass. Ano yan? Wine glass. Ate, it's professional for the glass. Cute ng table tissue nila, iba't ibang color. Yan, pang event-event. Yes. Yan, mga tablecloth. Ay, oo, ang cute. Ganda ng kulay niya. Yan, ang gaganda. Yan. Hanggang 8 na. Ang ganda. Yes, ate. Kasi, Yan, mga pillow. Yan, ang ganda. Mattress cover to. This one, I love the pillowcase. Ang ganda. So beautiful. This one, it's nice. Very nice, these settings. I love it. ang ganda ng bulaklakan na yun. Kaya nga, ayan o.
Ang cute nito. I love this. We are now in bathroom area. And I love it. Di ba maganda? Pang-pump niya, maano siya. Magandang pang pump. It's nice. Oh. Ay, hindi ko Mm. alam kung siya yun. Ah. Siya pa talaga. Bulag. Ibalik mo na. Cute niya talaga. Bakla, what is your feeling now, right now? Iwagang bula. Iwagang bolang. Ibalik mo ang nakaraan. Papang! Hi, we are in the lampshade. This one, it's very nice. This one, it's very nice. Design for your light for your rooms. Ito ang ganda, oh. Ibalik mo yung king. Balikan ko yun. Halika dito. It's so nice. Ito, ang cute. Ate, ang ganda. It's pink. White color. Ang ganda. Talaga yung ring. Yan. Ito, see? It's real feather. It's real feather. It's very nice. For the clocks. Mga frames. It's nice. Ito, oh. Ayan. Flower shop. Ah, flower shop na to. Mo dito, I love it here. Kasi yung ano. It's so fresh. Ano na sana yung ano? Mga plants. Doon, ayan na. Check it. Here, check out now. It's nice set up for gardens. Here, yeah. Malilibot ng ano. Bye-bye. We are in the checkout. Yan. So, it's so nice. Now, eating time. Now, we finish our IKEA. We're going home. Bye-bye, IKEA. Thank you. We are in the parking now. Wow, it's very nice sunset. Exit. Dito sa IKEA, nag-iikot. Ikot-ikot. Ano siya shower mo ni ate? Diyan. Ate, Harap nga eh. I order yogurt. Kasi wala silang word. Kaya gala kami. Ikot-ikot lang. Kumusta? Kumusta ka? Tabam. Middle East food. Yes, shawarma. Shawarma. Bili daw ng shawarma. Pero parang maliit. Wala nga laman. Ang masarap O yan na naman kayo, 100 pesos. ang masarap na shawarma doon sa likuran namin. Oh. Yan mga friendship, dito na natatapos ang aming IKEA experience at sobrang nag-enjoy kami. Mga friendship, I hope you like this video and please don't forget to put your comment below and please don't forget to
subscribe, like, and share. Bye!